Hi guys, sa karon pa day no, walang nakailis ko. Moadto day kog sindangan guys, pagkahuman. Moadto may dipulog. O pagkahuman anak, moadto na po mi og serious minya. Tara, let's go. Moadto na ta. Karon naabot na gyud mi guys, sakit kay kong lubot. Naabot na is dipulog. Nara. Nara. Og karon guys no. Na ako aning serious minya sa Damayan. Tara. Tayo. Kami guys no, padulong nami pauli. Uli nami, wala may kakuha. Ang magay mo na gabi. Ako para na ito gabi. Ayaw mo gabi. Ayaw mo gigitan ng 24. Pasko, tuwilim mo magikan sa gawas. Yung habok, ipadala. Karon, pag-abot na itong angaton sa Baligaya, si Nuloy naman po yung nakaamo. Tubig sa tapare. Iluloy ko sila yung makaangat ng wag yung undang yung mahurot ng isang takuan. Kaming manero di si Dok. Luloy ako. Wala ang dangay yung gula mahurot. Gila na dito ang butilya. Abutan ng angaton. Di naman gani, may bawaan na ng angaton sa Baligaya na. Liso dito, wala naman gani. Nangutang ko sa kapilin. Wala ko at pagikan dito. Mapang. Nangutang na dito pusin. Katahan sabi. Nas kalay na rin mo lang. Pagkapunta ng kapit ridors. Na, kanya muli dahil meron pag-umag pamahaw. Mapalit na lagi sa kita. Kaya yung pagkikat sa Silang bunta. yung dok. Nagabi, nag-ugma na po. Sinuli di man kayo mo inom dahil ako. Dili ko. Gikat sa kanya hubog na siya bagsak na pagka-ugma ga inom. Sayo ka. Bali lagi inom lagi minamo di matabang to. Napunturin din Si ko. Dok, mo bakliudis. Agi anong napula kayo niya lubang. Napoto ng kibol. Basta dito na sa pinya na mo ilisa. Ibata na lang na ko bumag. At simbol na po. Simbol lang. Simbol. Sa pinya. Pinya. Yan ako yung asawa. Karga. Usog na lang siya padagan. Isang buros yung asawa. 1 to 5. Pareha mo ito sila 1 to 5. Galak kagay mo nung nagdikan. Basta ka. Dili to mga bada pa akong wave. Tukulen ka itong mong dagan lagi akong wave. Boss, gano'n. Ato lang yung siyak nung gahin ng ito. Dili, ilis danan. Ni buto. Lagi na ko ipan. Sa sining. Pero gilisan. Mga break kamer talaga so ato. Mga 5,000 wala na. Di kang kanang iksari mo kanang hunda. Di na tapas ang iksari. Basta highway. 1 to 5.